Maligayang pagbabalik sa Rai Movie Recaps. Narito na naman po tayo para sa isa na namang magandang pelikula na pinamagatang John Wick Chapter 2 na napalabas noong 2017. Ito ay karugtong ng pelikulang John Wick at patungkol ito sa isang legendary assassin na pinasabog ang bahay niya dahilan para mag-higanti siya sa mga taong may pakana noon. Kaya't ano pa ang ating hinihintay? Sit back, enjoy and relax, love you. Nagsimula ang pelikula nang makita natin na nagkakaroon ng habulan at yun nga ay para mabawi na ni John Wick ang nanakaw niyang Ford Mustang. Hawak ito ni Abram Tarasov na kapatid ni Viggo Tarasov. Doon nga ay binalaan niya ang mga tauhan niya na maghanda silang lahat kaharapin si John. Ang isa nga sa mga tauhan ni Abram ay malaki ang kumpiyansa sa sarili at minaliit nga lang niya si John. At kayang-kaya nga lang daw niyang talunin ito nang siya lang mag-isa. At natanong nga niya si Abram kung isusuko na ba nila ang lahat para lang sa kotseng yun. Nasabi nga ni Abram na hindi lang basta-bastang kotse yun dahil yun ang kotse ni John Wick. Naisip nga nito na ibigay na lang nila ang kotse kay John pero nasabi nga ni Abram kung anong klaseng tao ang kakaharapin nila ngayon. Nasabi niya na si John Wick ang pumatay sa pamangkin niya, sa kapatid niya at maging sa marami nilang mga tauhan para lang mabawi ang kotse at maipaghiganti ang namatay niyang aso. Nasabi nga nito na patayin na lang nila si John at dahil dun ay nasabi ni Abram na si John Wick ay isang tao na malaki ang focus sa ginagawa niya. Nagawa nga daw nitong makapatay ng tatlong tao sa pamamagitan ng lapis at nasabi pa nga niya na hindi siya isang ordinaryong mamamatay tao at hindi nga tugma ang salitang ordinaryo para kay John Wick. Si John Wick nga ay isang respetadong tao sa crime world dahil sa kanyang tenacity at prowess. Sa kabilang banda naman ay nakita na ni John ang sasakyan niya at kaagad nga niyang sinakyan ito. Pero bago niya nagawa yun ay nagawa niyang mapatamba ang lahat ng tauhan ni Tarasov at nagkaroon nga ng banggaan dahilan para masira ang paborito niyang sasakyan. At doon nga ay nagawa niya na hayaang mabuhay si Abram dahil sa nangako ito sa kanya na hindi na niya guguluhin ang buhay niya. Tinanggap nga ito ni John at umuwi na siya sa bahay niya. Sa ngayon nga ay nais na niyang kalimutan ang lahat patungkol sa pagiging hitman niya. At gusto na nga niya na magkaroon na siya ng ordinaryong buhay. Makalipas na ang ilang araw ay dumating si Aurelio sa bahay niya at sinabihan niya ito na ayusin niya ang kanyang Ford Mustang. Ininspeksyon nga niya ang sira nito at nasabi na matatagalan bago niya maayos ang ganitong sira. Kinagabihan nga ay binisita siya ng Comore crime boss na si Santino Di Antonio. Nasabihan niya si John na bumalik na siya sa dati niyang trabaho at bibigyan nga niya ito ng trabaho pag naisip na niyang bumalik. Pinaalala nga ni Santino na siya ang dahilan kung bakit nagawa ni John na matapos ang napaka-imposibleng mission na pinagawa sa kanya para makapag-retire na siya. At dahil nga sa nagawa niyang yun ay nangako siya sa pamamagitan ng isang marker at isa itong unbreakable vow na nagsisimbolo sa pamamagitan ng isang blood oath medallion. Pinakita na nga ni Santino ang marker at sinabi niya na kailangan niya ngayon ng serbisyo ni John. Ang pamilya nga ni Santino ay isang Tyrone Aikal mafia family dahil ang tatay niya ay may malaking pangalan sa crime world. At siya nga din ay isang miyembro ng High Table at ito ay isang council na binubuo ng 12 crime bosses na siyang kumokontrol sa lahat ng Continental Hotel sa buong mundo. At kahit na ganun ay hindi pa din tinanggap ni John ang mga sinasabi niya at nasabi na gusto na nga niyang iwan ang dati niyang buhay at agad na tinanggihan ang alok ni Santino. Pero hindi, na nagustuhan ni Santino ang sagot niya kaya naisip niyang pasabugan ang bahay ni John sa pamamagitan ng grenade launcher. Nagawa naman ni John na makaligtas at dahil nga sa wala na siyang mapupuntahan ay pumunta na lang siya sa Continental Hotel kasama ang aso niya. Nakita natin na nakipagkita siya kay Winston at humingi nga siya ng advice sa kanya. Nasabi nga nito na kung i-reject niya ang marker ay mababiolate niya ang 2 sa unbreakable rules ng underworld. At yun nga ay ang hindi pagpatay sa Continental Grounds at ang pag-o-honor sa mga lahat ng marker. Dahil nga sa wala na siyang choice ay naisip na lang niya na puntahan si Santino at tanggapin ang inaalok niya. Hindi na nga nag-aksaya pa ng oras si Santino at agad na sinabi ang nais niyang ipagawa sa kanya. Nasabi niya na gusto niyang ipapatay ang kapatid niyang si Gianna. Nagseselos siya sa kanya dahil siya ang natitipuhan ng tatay niya na papalit sa kanya sa High Table. At dahil doon ay gusto na niyang mamatay ito para siya na ang siguradong makakakuha ng pwesto ng tatay niya. Tinanggap na nga niya ang mission at nautusan ni Santino ang kanyang bodyguard na si Eris para bantayan niya ang ikinikilos ni John. Pumunta nga siya sa storage location at kinuha ang ilan sa mga kagamitan niya at matapos nun ay nagpunta na siya ng Rome. Nanatili nga siya sa branch ng Continental Hotel ng Rome at doon ay binati siya ni Jules na siyang manager ng hotel na ito. Sumunod nun ay nagpunta siya sa patahian na devoted sa mga assassins. Sila nga ay nagdidisenyo ng mga bulletproof clothing para sa suporta nila sa criminal underworld. At sa ngayon nga ay kailangan na lang ni John na malaman kung saan niya matatagpuan si Gianna.
Kaya nagpunta siya sa isang lalaki na may hawak ng blueprint kung nasaan si Gianna. At yun ay para na din madali siyang makakalabas-pasok sa gusaling ito. Kailangan nga niya ng armas kaya naisip niyang pumunta sa weapon shop. Ang shopkeeper nga doon ay kilala na si John Wick kaya alam niya kung ano ang nababagay na baril para sa kanya. Kinagabihan nga ay pinasok na ni John Wick ang gusali kung saan gaganapin ang koronasyon ni Gianna sa pag-upo niya sa high seat. At naabutan nga niya ito sa loob ng dressing room. At dahil nga sa alam niyang mamamatay na siya ay naisip na niyang mag-lasless. Nang mamatay na nga si Gianna ay naisip ni John na barilin ang ulo niya para magawa na niyang ma-fulfill ang marker. Pagkatapos nun ay lalabas na nga sana siya sa gusali pero nakita siya ng bodyguard ni Gianna na nagngangalang Cass Ian. Nakilala niya ito at naisip niya na pinadala si John dito para patayin si Gianna. Dahil dun ay kagad na binaril ni Cass Ian si John at nagkaroon nga silang dalawa ng shootout. Nagawa na nga ni John na makatakas kay Cass Ian at sa mga kasamahan nito pero habang papatakas na siya ay nalaman niya na Trinidor pala siya ni Harris. Siya nga at ang mga kasamahan nito ay nais na patayin si John. At matapos nga niyang makatakas kila Ares ay nagawa ulit siyang masunda ni Cass Ian. Nagkaroon na naman sila ng bar-ilan at naging dahilan para mapunta sila sa lobby ng Continental Hotel. Na kung saan ipinagbabawal na magpatayan sa loob ng Continental Grounds. Dahil doon ay tinihil nilang dalawa ang labanan nila at para na din merespeto ang rules ng hotel. Nagpunta na nga lang silang dalawa sa isang bar at nagsalo sila sa isang inumin. Dito nga ay nasabi ni John ang dahilan niya kung bakit niya pinatay si Gianna. At kahit na nga na alam niya na si Santino talaga ang may pekonya ng lahat ay nasabihan pa din niya si John na papatayin niya ito. Pero nasabi nga niya kay John na bibigyan niya si John ng isang mabilis na pagkamatay para sa isang professional respect. At nang makarating na nga si John sa silid niya ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Santino at nasabihan nga niya si John na naiintindihan niya kung galit nga yun si John. At alam nga din niya na ang ginawa niya kay John ay medyo personal. Nasabi nga niya na anong klaseng kapatid nga daw siya kung hindi niya susubukan na ipaghiganti ang namatay niyang kapatid. At dahil doon ay binaba na ni John ang telepono dahil sa galit niya. Sa sumunod na araw ay naghanda na si John para i-check ang Continental Hotel ng Rome. At naghanda na nga din siya para bumalik na sa New York. Sa kabilang banda ay nagawa naman ni Santino na gumawa ng isang open contract na nagkakahalagang $7 million sa kung sino man ang makakapatay kay John Wick. At pinalabas nga niya na isa lang itong paghihiganti sa pagpatay ni John sa kapatid niya. Ang open contract na yun ay natanggap ng lahat ng high profile assassin sa buong mundo. At marami nga sa kanila ang naakit sa malaking pabuya ng contract na ito. Sumunod nun ay nakipagkita si Santino kay Winston at humingi nga siya ng blood oath mula kay Santino. Dahil mga ngahulugan ito na nagawa na ni John ang mission niya at wala na nga siyang kahit anong koneksyon kay Santino. Pero nasabi nga ni Santino na wala nang saysay na gawin pa nila yon. Dahil sigurado siyang mamamatay na si John sa oras na makabalik siya ng New York. Binalaan nga ni Winston si Santino na nakagawa siya ng isang malaking pagkakamali. Trinidor niya si John at hindi nga siya ang tamang tao para pagtaksilin. Nasabi pa nga niya na sinaksak niya patalikod ang demonyo at siya ang dahilan kung bakit kailangang bumalik ni John sa buhay na matagal na niyang tinalikuran. Nasabi niya na wala nang saysay ngayon ang marker na hawak ni Santino at sigurado siya na babalikan siya ni John para sa ginawa niyang pag-trader sa kanya. Paulit-ulit nga niyang sinabihan si Santino na kakaharapin na niya ngayon ang konsekwensya sa nagawa niyang pagtataksil kay John Wick. Pero kahit na ganun ay hindi pa nga din siya natatakot sa banta ni Winston. Sa kabilang banda ay nakita natin na nakabalik na ng New York si John at kaagad nga siyang sinalubong ng mga bala na nagmula sa mga assassin na sinusubukan siyang patayin para sa reward. Magmula nga nang makabalik siya dito ay sunod-sunod na pag-atake ang sumalubong sa kanya at bagaman na isa siyang legendary assassin ay nahirapan din siya sa ibang tumetarget sa kanya. Pero bagaman ganun ay nagagawa pa din naman niyang matalo sila kahit na wala na siyang pahinga sa pakikipaglaban. Nagpatuloy nga lang siya sa paglalakad niya at doon ay nakita niya si Cass Ian. Nagkaroon silang dalawa ng bar-ilan na may mga silencer para hindi nila magawang matakot ang mga tao na nandoon. Nang makasakay na sila sa loob ng subway ay nagkapisikalan sila at matapos na ang ilang saglit ay nagawa na ni John na masaksak ang puso ni Cass Ian na siya namang ikinamatay nito. Malala na nga din ang injury niya ngayon at kailangan na din niyang humingi ng tulong. Nakita niya ang isang pulubi at naisip na humingi ng tulong sa kanya sa pamamagitan ng isang gold coin. Agad niyang tinulungan si John at tinabunan siya ng mga gamit niya. Lumipat ang eksena at sa ngayon nga ay kailangan pa din niya ng tulong mula sa iba. Kaya naisip niyang makipagkita sa isang underground crime boss na kilala bilang si Boer King.
Agad nga siyang dinamo ng mga tauhan ng Bowerman at doon ay humingi siya ng tulong sa kanila na hanapin nila ang lokasyon kung nasaan si Santino. Nasabi niya na gamitin nila ang underground connections nila para hanapin siya at nais nga din niyang makagamit ng mga weapons nila. Natanong nga ng Bowery King kung bakit kailangan nilang tulungan siya. At doon ay nasabi ni John na sa oras na makaupo na si Santino sa high table ay matatanggal ang Bowery King sa opisina nito at mawawala na nga din siya ng mga resources. At kung mangyari nga ito, ay hindi na makokontrol ng Bowery King ang kanyang mga underground networks. At dahil sa mga nasabi niyang yun ay naisip niya na tama lahat ng sinasabi niya. Naisip na nga niyang tulungan si John na patayin si Santino at binigyan nga lang niya ito ng baril na meron lang 7 bala. At ang bawat bala nga na nandun ay katumbas ng 1,000,000 sa kontratang nakapatong sa ulo niya. At nasabi na nga din niya kay John na nasa loob ng isang art museum ngayon si Santino. Nakarating na ngayon si John pero nasa isang mahirap na sitwasyon siya ngayon. Dahil dun ay kagad niyang inatake ang mga tauhan ni Santino at pinagpapatay niya silang lahat. Sinubukan niyang habulin si Santino na sinusubukang tumakas sa kanya. Pero sinuwerte nga si Santino nang dumating doon ang bodyguard niyang si Ares at nagawa na nga niyang makatakas doon. Kagad nga niyang pinagpapatay ang iba pang mga natirang tauhan ni Santino. At sa huli nga ay nagawa niyang malabanan ng mano-mano si Ares at nagkaroon nga silang dalawa ng isang matinding sagupaan. Matapos ang ilang saglit ay nagawa na ni John na masiksak si Ares at napatay na nga din niya ito. At habang nangyayari ang lahat ng yun ay nagawa na ni Santino na makapasok sa loob ng Continental Hotel. At naisip niya na dito muna mamalagi para hindi siya mapatay ni John. Dahil sa merong regulations ang Continental Hotel na bawal magpatayan sa loob ng Continental Grounds. At sigurado nga siyang ligtas siya dito dahil hindi tatangkain ni John na patayin siya sa loob ng hotel na ito. At matapos nun ay nakarating na nga din si John sa loob ng hotel at natanong niya kung nasaan si Santino. At dahil nga sa alam niyang madami ang pinagdaanan ni John nitong mga nakaraang araw dahil hanggang sa ngayon ay balot pa din ang katawan niya ng mga sugat. At dahil sa ayaw niyang madawit sa gulo nila kaya nasabi niya na nasa Continental Lounge si Santino kasama si Winston. Agad namang pinuntahan ito ni John. Nang makita nga nilang papunta na dito si John ay agad na binalaan ni Winston si John na huwag siyang magpadalos-dalos dahil nasa loob sila ng Continental Grounds. At kung papatayin nga niya si Santino sa loob nito ay kakaharapin niya ang consequences ng ginawa niya. Sa kabilang banda ay makikita natin na relax lang si Santino dahil kumpiyansa siyang hindi siya papatayin ni John. Pero sa ngayon nga ay sawang-sawa na si John kay Santino. At kung ano-anong dinanas niya dahil sa kanya. Siya nga din ang taong samaira ng bahay niya at siya din ang taong nagtulak sa kanya na bumalik sa buhay na tinalikuran na niya. At dito nga ay nasabi na lang ni John na tapos na ang lahat at nagawa na nga niyang barilin ang ulo ni Santino kahit na binalaan na siya ni Winston. Matapos niyang patayin si Santino ay umalis na siya doon at nagpunta sa nasunog niyang bahay. Dito nga ay inalala niya ang mga masasayang alaala nila ng asawa niya sa bahay na ito. At matapos nun ay nakita natin si Karen na pinuntahan siya at sinabihan na dadalhin niya si John sa isang park para makipagkita kay Winston. At dahil nga sa sinira niya ang regulations ng Continental ay kailangan niyang kaharapan ang parusa niya. Nasabi ni Winston na ayon sa high table ay nadobol ang halaga ng kontrata para patayin si John. At dagdag pa nga sa parusa sa pagpatay niya kay Santino sa loob ng Continental Grounds ay dineklare ni Winston na siya na ngayon ay isang excommunicado. Dahilan para ma-terminate ang lahat ng access at privileges niya sa underworld resources. Nasabi nga ni Winston na sa ngayon ay lahat ng tao sa paligid niya ay mga asasina at handa siyang patayin. Pero nagawa nga ni Winston na i-delay ng 1 oras bago i-announce sa lahat ang tungkol dito para makapaghanda si John. At binigyan nga din niya si John ng marker para magamit niya ito sa hinaharap. Dito nga ay nasabi ni John kay Winston na sabihin niya sa lahat na kung sino man sila ay magsilapit lang sila. Dahil handa siyang patayin silang lahat, nasabi na nga lang ni Winston na alam niyang gagawin niya yun. At matapos nga nun ay umalis na si John kasama ang aso niya at si Winston naman ay tumawag na at sinabihan na i-activate ang pagiging excommunicado ni John makalipas ang 1 oras. At nang ma-activate na nga ito ay nagsimula ng mag-notify ang mga phone ng lahat ng assassin sa buong mundo. At si John naman ay nagsimula na sa kanyang pagtakbo. At dito na nga nagtatapos ang pelikula natin para sa araw na ito. Maraming salamat sa panonood.